kayo. Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ang basahin ng dalawa o tatlong beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Pablo sa mga tao, "Ako'y isang Hudyo, ipinanganak sa Tarso ng Cilicia, ngunit lumaki rito sa Jerusalem. Nag-aral ako kay Gamaliel at buong higpit na tinuruan sa kautusan ng ating mga ninuno. Tulad ninyong lahat, ako'y masugid na naglilingkod sa Diyos. Inusig ko at ipinapatay ang mga sumusunod sa daang ito. Ipinagapos ko at ipinabilanggo sila, lalaki't babae. Makapagpapatotoo tungkol dito ang pinakapunong saserdote at ang buong kapulungan ng matatanda. Binigyan pa nila ako ng mga sulat para sa mga Hudyo sa Damasco at pumunta ako roon upang dakpin ang mga tagasunod doon at dalhin dito sa Jerusalem upang parusahan. Magtatanghaling tapat noon at malapit na ako sa Damasco, biglang kumislap sa aking paligid ang isang matinding liwanag mula sa langit. Nasubasob ako sa lupa at narinig ko ang isang tinig na nagsabi sa akin, 'Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig?' Ako'y sumagot, 'Sino po kayo, Panginoon?' 'Ako'y si Jesus na taga Nazaret na iyong pinag-uusig.' Tugon niya, 'Nakita ng mga kasama ko ang liwanag, ngunit hindi nila narinig ang tinig na nagsalita sa akin. At akin ding itinanong, ano po ang gagawin ko, Panginoon? Ang tugon sa aki, tumindig ka at pumunta sa Damasco. Sasabihin sa iroon ang lahat ng dapat mong gawin. Nabulag ako dahil sa kaningninga ng liwanag na iyon, kaya't ako'y inakay na lamang ng mga kasama ko papasok sa Damasco. May isang lalaki sa Damasco na ang pangalay Ananias. Siya'y taong may takot sa Diyos, tumutupad sa kautusan at iginagalang ng mga Hudyong naninirahan doon. Pinuntahan niya ako, tumayo sa tabi ko at sinabi sa akin, 'Kapatid na Saulo, makakakita ka na.' Noon din na nauli ang aking paningin at nakita ko siya. Sinabi pa niya, 'Inirang ka ng Diyos ng ating mga ninuno upang mabatid mo ang kanyang kalooban, makita ang kanyang banal na lingkod at marinig ang kanyang tinig, sapagkat ikaw ay magiging saksi niya upang patotohanan sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. At ngayon, huwag ka nang mag-atubili, tumindig ka, tumawag ka sa kanyang pangalan at magpabinyag at magiging malinis ka sa iyong mga kasalanan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ngayon po ay kapistahan ng pagbabagong loob ni San Pablo. Napakahalaga po ang papel ni San Pablo sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Ang New Testament ay mayroong 27 books. 21 dito ay mga letters. At sa 21 letters, 14 ay galing kay San Pablo o may kaugnayan sa kanya. Dahil dito malaki ang influence ni San Pablo sa mga Kristiyano. Siya rin ang nagpalaganap ng mabuting balita sa mga hintil dahil sa paniniwala na hindi na kailangang sumunod sa mga batas ng mga Hudyo para maging Kristiyano. Sapat na ang pananampalataya kay Kristo.
kaya siya yung nagpalaganap talaga ng mabuting balita. Sa araw na ito, na conversion of St. Paul, tinatapos natin ang Octave of Prayers for Christian Unity. Sana po patuloy ang ating concern na magkaisa ang lahat ng naniniwala kay Kristo upang mawala na ang malaking iskandalo ng pagkakahiwalay ng mga Kristiyano. Napakahalaga ang pagbabagong loob ni San Pablo na ang pangyayaring ito ay 3 beses na isinilaysay sa Acts of the Apostles. Sa chapter 9, chapter 22 at chapter 25. Ang version na binasa natin ngayon ay ang salaysay ni Pablo mismo sa mga Hudyo sa Jerusalem. Naggalit sa kanya dahil sa mga bintang sa kanya na hinihikayat daw niya ang ibang mga Hudyo na hindi na maniwala sa kogalian ng mga Hudyo. Maliwanag na sinabi ni San Pablo na siya ay tunay na Hudyo. Galing siya sa tribu ni Benjamin. Ganun siya kaseryoso sa kanyang pagkahudyo na nag-aral siya sa ilalim ni Gamaliel, ang pinakamagaling na guro ng kautusan sa Jerusalem noong panahon. Sa simula, galit din siya sa mga Kristiyano. Kinuhuli niya sila dahil sa mali ang paniniwala nila na si Kristo daw ay dumating na. Ang mga Kristiyano noon ay mga Hudyo. At para sa kanya, mali na si Jesus ang ipinangakong Kristo. Kaya pinapakulong niya ang mga Kristiyanong Hudyo. Pumunta siya sa Damasco upang manghuli at magpakulong ng mga Kristiyano. Nakatagpo niya si Jesus sa daan sa pamamagitan ng isang malakas na liwanag at tinig ni Jesus. Ang tanong ni Jesus sa kanya ay, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Sa totoo, ang inuusig ni Pablo na noon ang pangalan niya ay Saulo, ay ang mga Kristiyano, hindi naman si Jesus. But Jesus identified himself with the Christians and with the church. Whatever is done to them is done to Jesus himself. Natauhan si Pablo. Naging bulag pala siya tungkol kay Jesus. Ang kanyang pagkabulag ay pagkakataon na makapagnilay siya sa kanyang buhay at sa kanyang paniniwala. Pinadala si Ananias sa kanya at siya ay naliwanagan. Bumalik ang kanyang paningin at iba na ang kanyang pananaw kay Jesus. Bininyagan siya at mula noon, pinapahayag na niya si Jesus na siya ang katuparan ng mga pangako ng mga propeta. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos sa ating kamalian. Nagbibigay siya ng paraan upang makita natin ang katotohanan. Basta tayo'y sincere, hindi tayo hahayaan ng Diyos na manatili sa kamalian. Ito ay naranasan ni San Pablo. Kinikilalan din ni San Pablo na ang kanyang pagkakilala kay Kristo ay isang biyaya. Hindi niya ito kagagawan kasi mali nga ang kanyang simula. Dahil sa habag ng Diyos, hinila siya mula sa kanyang kamalian. Kaya naranasan niya ang dakilang grasya ng Diyos. Ang pananalig kay Jesus ay talagang grasya. Kilalanin natin ito. Hindi natin ito hinihingi. Ito'y pinagkakaloob sa atin. Ito rin ang ibig sabihin ng infant baptism. Baby pa lang, wala pang kamalay-malay, pinili na ang Diyos na tayo ay maging anak niya. Inampon na tayo. Sana isabuhay natin ito
ang grasya ng Diyos ng buong buo. Ito po ang unang pagbasa at ako po ay si Bishop Broderick Pabillo dito sa First Things First.